Okay, good morning Lolo Doms. As I promise, gagawa tayo ng part 2 ng ating winnowing. Kung paano natin in-integrate itong meat grinder, vibrator at saka yung winnowing machine. So ginawa ko yun para ma-less yung manual intervention ko sa pag-winnow. So okay, detail natin. Tsaka kung bakit meat grinder ang ginamit ko, bakit hindi yung mga bean crusher. Okay, explain natin yan. Okay, mga Lolo Doms. First, ito yung ating meat grinder. So, question is bakit meat grinder? Kasi, multi-purpose siya para sa akin. So, si meat grinder, nung binili ko yan, may kasama siyang mga eto. Tapos, yung isa, may pinakamalaki yan eh. Yung, eto, so, yung pinakamalaki niyan, ito. Yun yung malalaking butas niyan. So, kasya daliri dyan. So, kaya ako siya nilagyan nito. Kasi for safety purposes. Baka kasi accidentally, hindi ko mamalayan, nailagay ko na yung daliri ko, machap-chap. So, kaya yan, kung makita nyo, kasya yung beans dyan. So, yan, nagkaroon tayo ng problema dyan. Kaya tayo gumamit ng vibrator machine. So, dahil minsan, yung mga beans, so ako tayong sample ng beans. Kapag hindi niya na-crush, lumulusot minsan niya ng buo pa, hindi pa siya na-crush. So, ngayon, ito ang trabaho ni separator. So, yan, explain din natin mamaya yan. So, dito muna tayo. So, si meat grinder kasi, kaya siya yung kinuha ko dahil multi-purpose siya para sa akin. So, first, ginagamit ko siya as ito nga, bean crusher. And after nun, kapag gagawa na ako ng chocolate, ito yung ginagamit ko para i-pre-grind niya. Mas maliit. So, para hindi mahirapan yung aking melanger. Yung, ano natin, ay yung stone melanger natin. Pakita ko rin sa inyo yung in the future, pagka gagawa ako ng chocolate. So, ito yung mga kasama niya. So, itong blade na to, usually, pagka nagka-crush ako, o pagka beans ang gamit ko, na para dito, nakabaliktad to ng ganito. Pag ganito yung pasok niyan, para patulak yung beans. Kasi pagka ganito, natatrap yung beans niya sa loob, patras ang nangyayari. So, nahihirapan yung machine minsan, baka mag-overheat. So, ito, kaya ginto sa loob niyan, makita nyo, nandun yung blade niyan, nakaganto yung ang pasok niyan. Parang palabas tong niya, blade. So, para tinutulak niya palabas. Hindi may stuck yung bean sa loob. Okay, balik tayo rito sa ating bean crusher na. So, ayun nga, nabanggit ko sa inyo kanina, naging problema dyan, pag sobrang laki ng butas, minsan, pag na-shoot na siya rito, hindi kayang i-blow ng blower natin, nung winnowing natin. So, yun yung naging problema ko. Kaya, ang next step natin is introduce ko sa inyo itong vibrator natin. So, si vibrator machine, meron niyang, ito yung nagbabibrate. So, si vibrating machine, paano ko ba siya ginawa? Simple lang yan, guys. Ito lang ding motor na yon, yung binili natin o yung ginagamit natin dito sa blower natin, siya lang din yan. Ginawa ko lang, inalis ko siya sa case, kinuha ko mismo itong motor niya, yan yung motor niya, tapos nilagyan ko nung uneven na weight. So, alisin muna natin to. So, ayan, kung makita nyo, yung motor din na yan. Tapos, nilagyan ko siya nung, yung LC niya, pinalitan ko ng susi. Kung makita nyo, ayan. Kasi, dapat, pag maglalagay ka, para mag-vibrate siya, dapat uneven yung weight niya dito sa shop niya. Tingnan mo pag inan ko yan, live yan eh. Nakita nyo yung reaction niya.
magbabibrate yan. So, yung vibration na yon, ang magiging action niya, itong screen natin, kasi, kaya ako nilagyan ng vibration, mag-i-stuck dito yung mga na-crash eh. So, kailangan, para hindi siya may stuck dito, at bumaba siya, papunta rito, yung lalabas dyan, yun yung ibabalik natin dito sa machine, para i-crash niya ulit. So, yan yung naging trabaho niya. So, ang vibrating machine natin, yun, kung ano lang din yung gamit kong blower pa natin, yun lang din yun. Okay, pakita natin mamaya kung paano siya gamitin. Okay guys, papakita ko sa inyo kung paano natin in-integrate. So, ito yung ating meat grinder, vibrator machine, at saka yung winnowing machine. So, last week, nagkaroon ako ng little upgrade. So, ito yung, nilakihan ko yung capacity nung aking catcher nung shell. And then, dito, nung video natin, sabi sa inyo, maraming natatapon. So, sayang kasi yan. So, eto, nilagyan ko ng, may scrap kasi ng polycarbonate. Nilagyan ko ng harang. Tapos, ito, ginamitan ulit natin siya ng elbow. So, dito, mas malaki na rin yung nakaabang sa kanya para hindi natatapon. Okay. So, ngayon guys, papakita ko kayo ng sample kung paano natin siya i-grind. So, mag-aabang tayo dito kasi ito yung kailangan nating ito yung mga malalaking beans na mag-i-escape dito sa ating meat grinder ay ibabalik natin siya. So, okay. So, syempre kailangan switch on ang switch natin ang blower, vibrator, at ang ating meat grinder. Okay guys, so ito na yung naging result. Nag-toast ako ng 5,634 grams. Tapos, ito yung na-harvest ko after sa winnow. Tapos, ito yung naging husk niya. So, yan yung ginamit natin, yung pinakita ko kanina, yung in-integrate ko yung meat grinder papunta ron sa vibrator and yung winnowing. Okay? Okay guys, so ayun na nga, tapos na. At ito na yung naging resulta ng ating winnowing sa integration ng meat grinder and winnowing machine. So next video, papakita ko naman sa inyo paano gumawa ng tempering machine. Sa paggawa kasi ng chocolate, kailangan ng tempering machine. So dahil ang chocolate sensitive yan sa temperature bago siya ma-mold. So yun, papakita ko sa inyo next time. So like and subscribe para makita nyo ang aking next video.